Kana pugi ka tawo. Asam na kayo. Sinod pangalan? Jackson. Last week mo na next ba? Ano nga ba? Oh. May commander Jackson. Mag-out. Maria. Ay lang ampok na mo. Ay mamatay. Dua kay wala ko nung ali, wala kayo naging. Oh, paano na siya? Pero lista lang niya kung dili sa among komite. Araw mo. Pila ta sa kabo, pila kabok. Disit lang mo. Ya kana ko around the world. Oh, paano yan? O sa istorya lang nga tubig. Di, tanang komite tubig na. Tubig ko komite ba? Tanang komite. Kinang lang mo dugang kita. Amo do kan ni. No. Pwede mo istorya? Pwede mo dugang sa tubig. Tubig. Kuha naman siguro, kumplito naman tanan. Nakakuha na kape. Dili kita ina. Wala man si Elmer, back-out si Elmer. Si DJ na lang kukuha ko. Sa Tubig. tubig. Oh. Asa mo si Elmer na naman Okay naman ka to. Ano may komite siguro kaya ko na siya. Rapal si Elmer kay maginusa Sa ng rapal. mga ibutan sa helmet, tapalaman. Rapal kay maginusa ng rapal siya palitaw. Oh, break. Okay. So, padayon ta. Okay na, nakakuha na nila, forma na tanan. Oh. So, advice na ko sa tanang bagong nagpamimbro, katong papers kayo yung ipilaban, i-acto sa inyong committee leader so that malista mo sa committee kamok auban nila. So, wala na yung problema about sa tuwang kwan. Mga bagong mga nadawat na membro na sila kagalingon na committee na ilang nasudlan. So, atong pahinauton nga unta ang atong mga gimbuhaton nga committee nga atong nasudlan aton isang magampanan para mapadayon ang atong kinagibukan nga gipangandoy sa kapunungan, mahapsay o adunay kalambuan. So, dili sa open forum, sukan ka ganiya pagsugod sa meeting, hantong karon kung naapoy na matigdan o kaha na ay inyong nahunaunaan nga gusto niyong klaruhon o kaha gusto ninyo nga masabtan, hindi pwede na sa atong diskutanan nga open forum. So ang labisa andam, kung ang inyong pangutana, i-address ninyo sa atong presidente, ditso na. Kung ang inyong pangutana, i-address nato sa atong treasurer, ditso na. Ang inyong pangutana, i-address ninyo sa committee leader, ditso na. Langka, kasado. Simbang ko kung tara siya sa layong dapet. Napila ka, atong tagaan siguro na Pretinas, tawagan na dito, makalangyaw na siya, tapos na-member na siya, tapos pa na niya. Lagi tayo siguro kuha niya, medyo nga kuha niya, limit sa... Oh. Dama ko yung pagmangkol sa balay, tuwing na sobra sa kuha, pwede ba na agapon ako ni? Kaya di rin naman gina sa kuha magkuli eh. Sa una pa man eh, hantong garo na magkina sa kuha ni, Riniboy ba? Riniboy nga mangon dito dapat. Naamag ini sa kuha, hindi mag-isa mo kuha ni Espoir, isa tiyo, hindi ko mo kuha tiyo, hindi mo kuha. Muna nga, pwede ba na ma-adopt na ako ni, akong pangwangkol. O kununan ba ninyo? Pangutan na ako. Asindi, ulit ako ngayon na alang-alang. Ninyo, agap po, panakura. Mas maayo pa, agap ko nga, ulit ako. Ulit ako naman eh. Kaya nailhan man nato nino. Saan yung iprang buhok niyang adapon. Oh, kung ato na itahaon sa itong palisiya, murag dili sibo. Diba? O, kaya na pamanggoy, ginikanan.
ang buot na ito pasabot pero sa itong kuwan na wala yun di adat pag ginikanan nagkakulos mga katauhan bitaw niya wala na yun di kuwan wala klarong kulian tungkol sa dugayon o narehistro mo ito siya madili na pwede ito pull out kaya registered naman po siya kay adapted naman dito no kani nga kaso klaro man dyan nga nakumuhi pa yung ginikanan Frankso sa imuhang rason buot ng ipasakop na to pero ipahaon na po sa itong palisiya, marang dili na masibok. Anak lang. Gani ba? Team leader ka ni, doon dire, kaya wala man takatanong. Kuan karon sa video nga ako gyapon ikuan ang akong anak diaw garo ako. Kay naa sila mismo sa akong balay buyo gid sila. May bali na ako. Mao gani lang hangyo ko sa inyo ha. Okay lang sa inyo ha. Nahulog niyang anak o single mom. So, adapt na siya sa pulungan. Sa'yo na kayo na kapton. Kada biktima mo siya sa sundalo nga naapoy asawa. So, karon nakuha na yun na nasiyahan na ang iyang anak o ang apo. Dili mo nila madawat pong lalaki kaya hindi man. Plus, ay consider din na siya. Wala man ni karon ang isulod. Kasi magkwarta niya.